kaya ko tulungan namin kami kalat ng dito kami ko kaya pilit ng kami sila kapag tayo kami ko ako dulu ada tayo balik tayo ba report eh para nato ba itan tato nipis mo pa mo gini ka maga
mga relax. Yatsu. Lagi apa? Oh, butang na, butang. Guys, balik kami yun dyan. Sticker, nandito na tayo. Hindi masyado makita yung ano natin. Hello at salamat kay Sir Guard na nandito sa ano pala mo sir? Oh. Shout out sa'yo sir. Kaso hindi makita kasi masyadong malakas yung ano natin, yung ilaw. Okay guys,